Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kendro. Taong 1988. Tinig, Abra. Itong mga panahong ito, nasa edad 18 taong gulang pa lamang itong si Kendro. Bata pa lamang siya, dumidiskarte na siya para sa kanyang sarili dahil sa mga pabaya niyang mga magulang. Kapag naroon siya sa kanila, purong pagtatalo na lamang ang naririnig niya. Dahil sa ganoong sitwasyon ng kanilang pamilya, kaya na may minabuti niyang magpalaboy na lang sa kanilang baryo. Kung kani-kanino din siya noon nanunuluyan dahil alam niya sa kanyang sarili na hindi siya hahanapin ng kanyang mga magulang. Kahit mahirap ang buhay nitong si Kendro, marami naman siyang nalalapitan. Ang iilan sa mga ito, mga mayayamang pamilya sa kanilang lugar na merong mga gawaing hindi nila kayang mabigyan ng atensyon. Sa paglipas ng mga buwan at taon, naging masaya naman si Kendro kahit papaano. Hindi naglaon, nakahanap siya ng isang babaeng bumihag sa matagal nang nag-iisa niyang puso. Upang maging formal ang kanilang pagsasama, nagpasya silang magpakilala sa pamilya nito. Wala namang nararamdamang kaba si Kendro kahit papaano, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na kapos din sa buhay ang pinagmulan ng kanyang asawa. Habang hindi pa sila tumutungo sa bahay nito, mahigpit na ipinaalala sa kanya kung gaano ka-estrikto ang ama nito. Pinakaayaw nito sa lahat ay ang mga pagtatalo at pagkakabaha-bahagi sa kanilang pamilya. Dagdag pa nito na kapag may lumapit sa kanila na parte ng kanilang pamilya, huwag nila yung tatanggihan sa mga bagay na kinakailangan nito sa kanila. Kahit may mga dagdag silang gastusin, kinakailangan din nilang magbigay dito ng kokonting salapi nang sa gayoy maging maayos ang kanilang pagsasama. Dahil sa mahal ni Kendro ang babaeng yon, kaya na may lahat ng naging habilin nito, taus-puso niyang sinunod. Sa pagsapit ng araw ng kanilang pagbisita, minabuti niyang bumili ng iilang mga pasalubong para sa pamilya nito. Ang dala-dala niya noon, bungkos ng mga bungang kahoy at ilang kilo ng bigas. Nagdamit din siya ng maayos noon para naman kahit papaano maging katanggap-tanggap siya para sa pamilya ng kanyang asawa. Habang binabagtas nila ang daan, inaasahan na noon ni Kendro na nasa loob lamang ng baryo naninirahan ang pamilya nito. Subalit, pagdating nila sa dulong parte ng baryo kung saan nababalot ng mga kakahuyan ng paligid, doon na siya unti-unting nagtanong sa kanyang asawa. Teka lang ha. Saan ba tayo pupunta? Akala ko malapit lang dito ang bahay nyo. Huwag mong sabihin sa akin sa bundok kayo nakatira. Mahinahong tanong ni Kendro sa kanyang asawa. Matapos nitong marinig ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman ito habang dahan-dahang tumatango. Hindi na dinoon umangal pa itong si Kendro, gawa ng iniiwasan niya ang anumang pagtatalo, lalo pat bibisita sila sa tahanan nito. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga sila sa lugar na malapit sa paanan ng bundok. Pagsilay nila sa unahang bahagi, nasipat nila ang 3 kubong nakatayo na pinalilibutan ng mga punong hitik na hitik sa bunga. Napakaganda din ng lugar na yon na sa unang tingin halos aakalain mong paraiso. Akala nga noon ni Kendro, mga aswang ang pamilya ng kanyang naging asawa, pero nagbago ang lahat ng iniisip niyang yon matapos niyang masilayan ang napakaganda nitong tahanan. Dito ka ba lumaki? Napakaganda pala ng lugar ninyo. Sobra pa to sa inaasahan ko. Wika ni Kendro habang nagmamasid sa buong paligid.
Nang marinig naman yon ng kanyang asawa, ngumiti lang naman ito habang nananatiling nakangiti. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga nila ang lugar kung saan agad naman silang sinalubong ng mga mahal nito sa buhay. Ang iilang mga batang naroon ay panayang pag-akyat sa puno habang walang sawang kumakain ng bunga nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, tinawag naman siya ng isang bata na parabang nais siya nitong pasaluhin ng bunga ng puno. Pagsilay niya sa itaas ng kanyang kinatatayuan, dali-dali naman niyang sinalo ang bungang inihulog nito. Nang masipat naman niya ang bungang yon, halos hindi niya mapigilang maglaway sa kadahilan ng unang beses pa lamang siyang nakasilay ng ganoong kahinog at kalaking mangga. Pagsipat naman ng kanyang asawang akmang kakagatin na niya ang bunga, dali-dali naman siya nitong pinigilan sabay wika ng, "Hindi pa oras para kumain ka niyan. Ibigay mo yan sa akin." Matapos nitong makapagsalita, agad naman nitong kinuha ang bunga ng mangga. Si Kendro naman, nananatiling nag-iisip kung bakit hindi siya pinahintulutang kumain ng kanyang asawa, gayong nakapag-almusal naman sila. Sa pagdating nila sa bahay ng mga magulang nito, agad namang bumungad sa kanila ang mga magulang nitong napakabata pa ng mga itsura. Maniwala kayo o hindi, kahit ang edad ng mga taong yon ay nasa 70 na, nakapagtatakang mukhang 20 anyos pa lamang ang mga ito. Kahit nga noon si Kendro, tulalang-tulala nang masilaya niya ang ama ng kanyang asawa. Mas daig pa nito nang di hamak ang balat niya kung kinis ang pagbabasehan nila. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, unti-unti niyang napagtanto kung saan nagmana ang asawa niyang yon. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na siya kinausap ng padre de pamilya ng tahanan. Ang unang naging tanong nito sa kanya, kung kaya niya bang buhayin ang anak nito kahit wala ng sustentong manggagaling dito. Nang marinig naman ito ni Kendro, taas noon naman niyang ipinagmalaki ang lahat ng naabot niya sa kanyang buhay. Matapos namang marinig ng ama nito ang kanyang salaysay, ngumiti lang naman ito sabay sagot sa kanya ng, "Patunayan mo yan, iho. Sa amin walang problema kung mag-aasawa ng bata pa ang aming mga anak. Ang gusto ko lang, maging masaya sila sa kanilang mga kinakasama. Tandaan mo, ayaw na ayaw kong sinasaktan ang aking anak. Sabihin na nating malayo kayo, pero sinasabi ko sa iyo, huwag kang pakakasiguro na hindi ako nakamasid sa inyo." Pero alam ko namang mabuti kang tao, Kendro. Marami nang nakapagsabi sa akin ng tungkol sa iyo, kabilang ng mga tsuhin at tiyahin ng anak ko. Halika, pumasok muna kayo. Doon na tayo mag-usap. Matapos nitong makapag-wika, agad naman silang pumasok sa bahay nito. Unang apak pa lamang ni Kendro sa loob, halos lumuwa na ang kanyang mga mata dahil sa ganda ng mga bagay na kanyang nakikita. Ayon sa kanya, na ang sala ng tahanang yon hindi mo makikita sa bahay ng isang pobreng pamilya. Lahat ng mga gamit roon ay antigo at halatang mamahalin. Napakalinis rin ang loob nito na halos wala kang masisilayan na kahit isang patak ng alikabok sa papag. Dagdag pa ni Kendro, palagi ring nakasindi ang mga gasera sa loob sa kabila ng liwanag ng araw na pumapasok dito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-iikot sa loob ng bahay ng kanyang asawa, ramdam na ramdam niya ang kakaibang amoy ng paligid. Malarosas ang simoy ng hangin roon na parabang nakatirik ang bahay na yon sa paraisong pinalilibutan ng mga mababangong bulaklak. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nila ang hapagkainan na gawa sa mga matitibay na puno. Pag-upo nila roon,
Agad naman silang nilatagan ng pagkain ng ina ng kanyang asawa para naman kahit papaano maging komportable at masaya ang pag-uusap nila. Nga pala, Kendro, kumusta ang mga magulang mo? Balita ko buhay pa sila. Alam ko ring naglayas ka sa kanila. Ilang buwan na ang nakakaraan. Maaari bang malaman kung bakit mo ginawa ang bagay na yon? Tanong ng ama ng kanyang asawa habang dahan-dahan itong iniaabot ang mga pagkaing nakalatag sa mesa. Nang marinig naman ni Kendro ang sinabi nito, maigi naman niyang pinag-isipan ang mga bagay na kanyang isasagot. Alam kasi niyang ayaw nito ng pagkakabaha-bahagi kung kaya't nag-isip siya ng paraan para maitago ang mga sigalot na namamagitan sa kanya at ng kanyang mga magulang. Makalipas lamang ang ilang minuto, tumitig siya sa mga mata ng kanyang asawa sabay sagot ng, "Mahaba hong istorya, pero kaya ho ko lumaya sa kanila ay para mabigyan ng pagkakataon ng mga kapatid kong makapag-aral at magkaroon ng magandang buhay sa hinaharap. Ayos lang akong maghirap basta sila makatakas sa ganitong sitwasyon." Matapos niyang makapag-wika, napasilay naman siya sa kanyang asawa habang patuloy na nakikiramdam. Maya-maya pa, inilahad ng ama nito na kung maaari sa lalong madaling panahon, kinakailangan niyang madala ang kanyang mga magulang para magkaroon ng formal na pamamanhikan. Hindi naman tumutol si Kendro ukol sa bagay na yon, lalo pat kinukuha nga niya ang loob ng ama nito. Lumipas pa ang kalahating oras, natapos na nga ang seryoso nilang pag-uusap. Habang nagmamasid si Kendro sa paligid, dahan-dahan naman niyang kinukuha ang isang mangkok na naglalaman ng sinabawang karne. Hindi pa man niya natitikman ng pagkain yon, ay halos maglaway na siya dahil sa napakabangong amoy nito. Subalit bago pa man niya matikman ang pagkain yon, inilayuyo ng kanyang asawa sa kanya sabay abot ng mga bungang dala nila. Ang sabi nito sa kanya, huwag niyang kainin ang pagkain yon, lalo pat hindi pa sanay ang kanyang sikmura sa ganoong kasarap na lasa. Maaaring masira nito ang kanyang tiyan, na siya namang magdudulot ng hindi maipaliwanag na sakit at hapdi sa loob ng ilang araw. Nang marinig naman yun ni Kendro, halos labis-labis na ang kanyang pagtataka sa kadahilan ng hindi niya mawari kung bakit ayaw siyang pakainin ng kanyang asawa. Ang ginawa niya, pinakisamahan na lamang niya ito hanggang sa makauwi na sila sa kanilang tahanan. Sa pagtungtong ng hapon, bago umalis sila Kendro sa mga magulang ng kanyang asawa, inabutan siya nito ng isang kristal na kulay itim. May kasama yung baon ng nyog na parabang kulay abo kung titingnan. Ayon sa lalaki, yon ang magsisilbi nilang pangontra sa oras ng kagipitan. Maaari din silang bumulong sa kristal nang sa gayoy makahingi ng tulong sa mga ito. Dagdag pa ng ama ng kanyang asawa, kinakailangan nilang mag-ingat lalo pat nararamdaman niyang buntis ang kanyang anak. Matapos itong marinig ni Kendro, hindi naman niya mapigilang matuwa dahil sa mga bagay na kanyang nalaman. Matagal niya na kasing hinahangad na magkaroon ng supling para naman kahit papaano meron silang pagkakaabalahan. Sa pag-alis nila sa tahanang yon, ramdam ni Kendro ang pagbabago ng kanyang sarili. Hindi niya alam pero pakiramdam niya nagkaroon siya ng marka sa katawan na kahit anong gawin niya, hindi na niya magagawa pang maialis. Bago tumalikod ang araw sa kalupaan, nakabalik na nga sila sa kanilang tahanan. Silang mag-asawa, minabuti ng magpahinga para naman kahit papaano makapaghanda sila kinabukasan. Habang nakahiga silang dalawa, panay naman ang kanilang pag-uusap tungkol sa pamilya nito. Marami kasi noong nagiging palaisipan kay Kendro
noong mga panahong nadapo sila sa bahay nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na merong mga dugong hindi pangkaraniwan ang pamilyang kanilang pinuntahan. Maging ang kanyang asawa noon, aminadong hindi din ito ordinaryo. Kahit natatakot yung ilahad ang kanilang sikreto kay Kendro, wala siyang pagpipilian kundi ipagtapat ang lahat ng mga bagay na matagal na nilang inililihim. Naniniwala naman ito na mauunawaan siya ng kanyang asawa. Dahil sa mga bagay na ipinagtapat nito sa kanya, doon niya tuluyang nalaman na meron palang dugo ng aswang ang kanyang asawa na nabibilang sa mga angka na kumakain ng laman ng mga hayop. Bagaman hindi kumakain ng tao ang mga ito, hindi pa rin yun dapat maliitin sa kadahilanang kaya nitong magpabaliw ng tao sa pamamagitan lamang ng mga usal. Kaya din itong magpalit anyo kahit tirik ang araw at paglahuin ang kanilang totoong wangis sa harap ng maraming tao. Dagdag pa ng kanyang asawa, madalas din silang nakakaharap ng mga aswang, lalo pat kung may buntis sa kanilang pamilya. Ito din ang naging dahilan niya kung bakit nagpa siya yung ipakilala si Kendro sa kanyang angkan. Magmula noong nalaman niya ang tungkol sa bagay na yon, nagpa siya siyang mas lalong panindigan ng responsibilidad sa kanyang mag-ina. Aminado kasi siyang mahal niya ito, kung kaya't wala sa isip niya na yon ay iwan at pandirian. Sa paglipas ng mga buwan, meron na silang nararamdamang kakaiba sa kanilang tahanan tuwing sumasapit ang hapon. Yung kanyang asawa noon, iwas na ding lumabas gawa ng pakiramdam nito napakaraming nagmamasid sa kanila tuwing gabi. Dahil sa mga pangyayari, halos gabi-gabi na lang purong pagsusunog ng goma at balat ng nyog ang ginagawa ni Kendro. Yung mga kapitbahay nila nagrereklamo na, pero siya patuloy pa rin sa kanyang ginagawa. May mga pagkakataon nga noong may nakikipag-away na sa kanya, subalit hindi naman niya ito gaanong pinapansin. Akala niya na sa pamamagitan ng pagsusunog ng goma ay magagawa na niyang maitaboy ang mga aswang, subalit nagkamali siya. Isang gabi, habang nagpapahinga sila, nakarinig na lamang siya ng kalampag sa bubong nila. Sinasabayan yon ng malalalim na pag-angil na siya namang nagdudulot ng hindi maipaliwanag na sakit sa tiyan ng kanyang asawa. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang kumuha ng bagakay itong si Kendro at walang habas na pinagsusungkit ng talim nito ang kanilang bubong. Ngunit kahit ginagawa na niya ang bagay na yon, nagpapatuloy pa rin sa pagramdamang nilalang. Nang dumating na sa puntong wala na siyang pagpipilian, kinuha niya ang kristal na ibinigay ng ama ng kanyang asawa habang taimtim yung binubulungan. Bagaman hindi niya alam ang kanyang ginagawa, pilit siyang naniniwala na yon ang tamang gawin. Makalipas lamang ang ilang minuto matapos niyang mabulungan ng kristal, nakarinig na lamang siya ng mga kakaibang kaluskos sa buong paligid. Sa isang iglap, umangil ng napakalakas ang nilalang na yon, sabay karipas ng takbo papalayo. Maya-maya pa, nakarinig siya ng isang mahinahong pagkatok sa pinto at kasabay nito ang nag-aangil na pagwika ng ama ng kanyang asawa. Kendro, buksan mo nga ang pinto. Nais kong makita ang anak ko. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, hindi na siya nag-alangang pang yun ay buksan. Pagsilay niya sa labas, bumungad sa kanya ang padre de pamilyang unti-unting bumabalik ang wangis kahalintulad sa isang ordinaryong tao. Bagaman segundo lamang ang pagitan sa paglaho ng mga balahibo nito, alam niya sa kanyang sarili na hindi siya pinaglalaruan ng kanyang paningin.
Sa pagpasok ng lalaki, nanatiling nasa labas naman ang dalawa nitong kasama na nagbabantay sa buong paligid. Pilit niyang kinakausap ang mga taong yun pero nakapagtatakang hindi ito sumasagot sa mga katanungang kanyang binabato. Makalipas lamang ang ilang minuto, nabaling ang kanyang paningin sa kanyang asawa nang masipat niya yung dahan-dahang inaalalaya ng ama nito papalabas. Sa pag-upo nito sa tumba-tumba nilang silya, itinaas ng ama nito ang damit at kasabay nito ang pagdila sa tiyan ng kanyang asawa. Kitang-kita ni Kendro ang napakalapot nitong laway at napakahaba nitong dila. Matapos yung gawin ng ama nito, agad din naman yung umalis upang ipagpatuloy ang kanilang pagbabantay sa paligid. Ayon sa lalaki, marami pang dadalaw sa kanilang tahanan kung kaya't kinakailangan niyang maghanda. Sa pagsapit ng mga sumunod na araw, unti-unti nang nararamdaman nila ang bigat ng paligid. Panay na din ang pagbulong niya sa kristal, subalit nakapagtatakang walang dumarating para magbigay sa kanila ng tulong. Dahil sa wala na noong malalapitan itong si Kendro, nagpasya siyang sandigan na lamang ang sarili niyang kakayahan. Sa isip-isip niya na kung hindi siya magpapakatatag, yon ang magiging sanhi ng pagkamatay ng kanyang anak. Lumipas pa ang isang buwan. Ni anino ng ama ng kanyang asawa, wala siyang nakita. Pinuntahan na din niya ang bahay nito pero ang tanging bumungad sa kanya ay ang mga anak nito at asawa. Hindi naman ito inilahad kung saan yun pumunta, kung kaya't wala siyang nagawa kundi ang maghintay. Isang gabi, habang nagsusunog ng goma itong si Kendro, nasipat niya ang dalawang lalaking naglalakad na merong pasang-pasang sako. Pagdating ng mga ito sa entradang pinto ng kanilang bakuran, dali-dali din naman nila yung binuksan, sabay lakad patungo sa kanyang kinaroroonan. Sa paglapit ng dalawa sa kanyang kinatatayuan, bigla naman yung bumulong sa kanya na huwag nang magtanong sa mga bagay na gagawin nila. Hindi naman tumutol noon si Kendro, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na kaduguyo ng kanyang asawa. Bago pa man lumalim ang gabi, dumating ang ama nitong merong hila-hilang lubid na kung saan may nakataling isang matandang babae sa dulo. Panay pa ang pagpupumiglas ng nilalang na yon, subalit ni katiting na awa wala doong ipinapakita ang ama ng kanyang asawa. Sa pagpasok nito sa loob, agad namang iniharap nito ang matandang babae sa asawa niya, sabay wika ng, "Ito ba ang gumagambala sa'yo? Pasensya ka na anak, medyo natagalan ako. Paano ba naman kasi? 5 baryo pa ang tinawid namin ng iyong mga tsuhin. Madakip lamang ang tampalasang to." Nang marinig ito ng asawa ni Kendro, tumangulang naman yon habang umiiyak. Pagsilay ng ama nito sa kanyang naging kumpirmasyon, dali-dali naman itong dinala ang matandang babae sa kanilang kusina para tadtarin. Habang nagmamasid si Kendro sa paligid, narinig niyang tinawag siya ng ama nito na parabang yon ay nagpapatulong. Akala niya may ipapaabot lang ito o kung ano, subalit pagpasok niya sa kusina, narinig niyang inutusan siya nitong hawakan ang matandang babae sa paa na pilit nagpupumiglas. Kasalukuyan yung nakahiga sa kanilang mesa, pilit na isinasalba ang kanyang buhay. Dala ng takot noon ni Kendro, wala na siyang nagawa kundi ang sumunod sa nais nito. Habang hinahawakan niya ang napakabahong paa ng babaeng yun, patuloy namang nanginginig ang kanyang buong katawan. Maya-maya pa, pagsilay niya sa ama ng kanyang asawang nilalaslas ang leeg ng matanda. Halos mamutla na ang kanyang pagmumuka dahil sa labis na kaba. "Ikaw ba naman?
makakita ka ng isang taong unti-unting namamatay sa harapan mo nang wala ka man lang ginagawa. Ayon kay Kendro, na ang pagkamatay ng babaeng yon maihahalin tulad mo sa isang manok na nilalaslas ang leeg. Bagaman may lakas pa itong lumaban, wala na yung magagawa para makatakas sa kamay ng kanyang maninila. Matapos mawala ng buhay ang matanda, agad naman yung isinilid ng ama ng kanyang asawa sa isang sako. Hindi na din nagpaalam ang mga ito sa kanilang pag-alis na para bang labag sa loob nilang pag-usapan ang tungkol sa bagay na yon. Magmula noong nangyari ang insidente, halos palagi ng tulala itong si Kendro. Nabago lamang ang kanyang pag-uugali noong naisilang na ang kanilang anak. Habang sanggol pa lamang ito, minabuti nilang manirahan sa bahay ng pamilya ng kanyang asawa upang masigurong ligtas ang paglaki ng anak nila. Alam niyo ba na magmula noong lumipat sila Kendro doon, hindi na sila bumalik sa kanilang tahanan. Ang naging saksi sa kanyang istorya ay ang kapatid niyang minsang bumisita sa kanila para makita ang kalagayan niya. Doon niya inilahad ang istorya nilang mag-asawa na talaga namang iisipin mong hindi totoo. Magpahanggang sa ngayon, walang nakakaalam kung nasaan si Kendro at ang pamilya ng asawa nito na napapabilang sa angka ng mga aswang na kumakain ng karne ng hayop. At kilala din ang angka ng aswang na yon sa kanilang natatanging abilidad na pagbulong sa kristal. Okay, opinion ko sa kwento. Ito bumalik tayo. Pero siguro pa isa-isa maglalapag-lapag tayo. Tsaka pahintay na lang ako kasi malapit naman na matapos tong December. Siguro after New Year, balik tayo sa twice a day. Sana lang. Huwag kayo manawa maghintay. Nag-post ako sa page ko, andun yung dahilan kung bakit. Alam niyo na, paputol-putol tayo ng upload. Para sa kanila rin naman yun, tsaka para sa atin, para makatulong na rin. Pero masasabi ko sa kwento, alam ko meron na tayo na kwentong ganitong lahi ng aswang, yung kumakain lang ng karne ng hayop, ayaw nila ng karne ng tao. Kasi kung mapapansin niyo sa kwento, namumukod tangi yung amoy, tsaka yung ganda ng kutis nila, yung itsura nila, para silang mga engkanto na di ba? Kasi pwede nating maihalin tulad sa engkanto tong lahi na to. Tulad nga na nabanggit, ang kinakain lang nila prutas, ang kinakain lang nila mga hayop. Yun lang yung pinagkaiba nila sa engkanto na engkanto naman kinakain lang prutas, kaya ganun yung balat nila. Siguro kapag once na kumain ng tao tong mga aswang na to, doon na lalabas yung baho nila, di ba? O baka naman talagang hindi nila kayang sikmurain na kumain ng tao kasi sa kaloob-looban nila, meron pa ring natitirang, alam nyo yun, pagiging ordinaryong tao, kaya ang kinakain lang nila mga hayop. Pero, nabilib ako na pumatay sila ng aswang na kumakain ng tao kasi alam naman nating lahat na once na ang isang aswang kumakain ng tao, sobrang lakas niyan. Isipin niyo paano natalo, di ba? Ano kayang tinatangang gamit? Sayang lang, kasi wala nang ibang part yung kwento. Siguro kung may ibang part, mas may explain pa. Pero wala one hit lang talaga yung binigay. Talagang isang kwento lang. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. At Merry Christmas nga pala sa inyong lahat. Merry Christmas!